Hi guys! Welcome to Jeannie's Kitchen. Magbe-bake po tayo ngayon ng raisin and walnut cake. Ito yung ating mga gagamitin sa pagbe-bake. For ingredients, gagamit tayo ng 3/4 cup of raisins, 1/2 cup walnuts, 1/2 cup butter, 2 pieces large eggs, 50 grams of sugar, 1/2 cup all-purpose flour, 1 teaspoon baking soda, 1/4 teaspoon salt, 1 teaspoon vanilla extract, 1 teaspoon instant coffee, and 1/2 cup milk. Ngayon, yung raisins, ibababad natin sa mainit na gatas ng 15 minutes. Yan. Tapos durugin natin si walnut. Ganyan po, maliliit lang. Sa isang bowl, ilagay natin yung butter. Durugin natin. Sunod, lagay natin si sugar. Paghalu-haluin lang natin. Yan. Mix well. Sunod, lagyan natin ng pinch of instant coffee. Kunti lang po. Then, durugan natin ng egg. Diyan na lang natin siya. I-direct na lang po natin siya. Wala po tayong panghalo, kaya tinidor na lang po ang gamit. Kasi napabagahin na po yung mga gamit pang bake. Okay. Yan. So, carry na yan kung anong gamit na pwede. So, mix well. Yan. Haluin ng haluin. Sunod, lagyan natin ng baking soda. Pagkatapos, isama na rin natin ang salt. Yan. 1 teaspoon of salt. Yan. Then, mix na naman natin. Sunod natin ilagay all-purpose flour. Wala rin tayong pang, so dinirect ko na lang kasi ang mga gamit kong pang bake ay naipabagahin na. So yun. Haluin lang natin para ganyan ang kalalabasan niya. Sunod, lagyan natin ng vanilla extract. 1 teaspoon. And then, ilagay na natin yung raisins na binabad natin kanina sa mainit na gatas. Isama na rin natin yung gatas. And then, haluin lang natin ng haluin.
Yan, halu-haluin natin. Sunod, ilagay na natin yung ating dinurog na walnuts. Yan po yan. So, haluin natin ng haluin. Ito yung ating paglalagyan ng ating ginawa na mixture. So, lalagyan natin itong bowl na to ng papahira natin ng butter para hindi dumikit. Dagdagan lang po natin ng butter. Ngayon, ita-transfer na lang natin ang ating ginawang mixture sa bowl na may butter para hindi siya magdikit-dikit sa bowl. Ayusin natin. And then, i-preheat na po natin yung oven. Bago natin ilagay itong ating ginawa, mainit na dapat yung oven. Preheat natin siya ng 200 degree Celsius sa 40 minutes. Ngayon, maglalagay tayo ng toppings. Maglalagay tayo ng almonds, sliced almonds sa ibabaw. Yan. Ikadat lang natin. Ito na po yun. Para malaman natin kung hilaw pa siya, kumuha po tayo ng toothpick, tusukin po natin siya. Kung may sasama sa toothpick na itinusok natin sa ilalim, ibig sabihin hilaw pa siya. Paghugot natin sa toothpick at walang sumama, luto na siya. Like and subscribe to our channel!